Ayan guys, yan yung aming napamili kanina. Bale, ano lang yan, wala pang grocery dyan. Cheap toys and gummies, ice pop lang yan, ice candy, yan mga ganyan lang, wala pang grocery. Worth 8,000 pesos. Ayan guys, bali nakapag-video na ako dahil tapos na ako mamili. Naglilista na si ate. Hindi na ako naka-video kanina dahil ayan, nagmamadali rin kami. Dahil naghahabol kami ng oras dahil papasok yung aking asawa. Ayan, di ba guys? Oh, ang daming toys, ang daming cheap toys na mga mura lang, tag 5 pesos, may laruan ka na. Ayan. 'Di ba? Yun nga lang, medyo konti na lang yung naabutan ko dahil naubos na raw nung Sabado at Linggo. Ayan. Pero marami pa rin yung nakuha natin. Marami pa rin yung nakuha ko dahil umabot pa rin ako ng 5,454 yung binayaran ko sa kanila. Ayan, mayroon pa akong pahabol na pigi-pigi. Tag 5 pesos. Bali, ang puhunan ay 40 pesos. Ayan, diba? Nakapag-video na ako niyan dahil tapos na talaga ako niyan. Naglilista na si ate. Bali, ayan, habang naglilista si ate, yan, medyo nag-ikot-ikot pa ako konti. May mga pahabol. Ayan, akin yan. Hindi yan. Ayan, ikot-ikot lang. Ayan. Tinitingnan ko kung baka meron pa akong nakalimutan. Ayan. Medyo ano nga medyo marami pa akong candy na hinahanap ko na wala na silang stock, katulad nung candy prank, wala. Yung doggy bone, wala rin. Yung lollipop na kamay na umiilaw, wala rin. Yan, habang naglilista si ate, ayan, nagbi-video-video na ako niyan. Tapos, habang naglilista siya, pumunta na ako doon sa bilihan ng mga gummy at saka ng ice candy at ice pop. Kung tutusin, meron din naman sila ating gummy. Kaya lang, syempre, para makabili rin tayo doon sa kabila. Para makabili rin ako doon sa kabila, kina kuya, kina ate, doon sa bilihan ko ng gummy. Ayan, doon ako bumili pa rin sa kanila ng ice pop, gummy, ice candy. Ayan, na umabot naman ng worth 2,062. Ganyan. 2,602. Yan. Yung gummy at ice pop umabot ng 2,602 pesos. Ayan. Tapos dito naman sa bilihan ng mga laruan ay 5,454. Ayan. Binabalot ni ate. Ayan. Ginawa na lang ng paraan dahil hindi kasya. Tapos meron pang nakabalot sa plastic. Hawak ko yung isa pang balot, hindi ko pala nakuhaan ng video. 'Di ba? Ayan, wala pang grocery yan, guys. Ano lang yan, mga cheap toys, gummies, ice pop, ice candy. Yan.